Hello mga kalabdas, welcome to my channel, and for today's vlog, ako ay nagre-ready na dahil mayroon akong interview sa OBN News TV. Itong OBN ay actually nasa FB Live siya, FB News, at mag-interview sa akin yung aming president ng Association ng Bicolano Vloggers Association na si Oragon Vlogger. So medyo na-interview na ako before ng ABS-CBN, pero lang yun, napaka-ikli lang, parang clip lang ba. Pero this time medyo mahaba-haba yung kwentuhan, kaya medyo nervous ako. So good luck sa akin, sana masagot ko yung mga tanong ni Press. And ito pala yung feeling mo, kasi madalas ako yung nag-interview sa on the spot tanungan, pero this time nautal ako, sana hindi ako nautal makaya, sana mamaya medyo masagot ko yung mga tanong. So this time kasi ako yung tatanungin, no? Suppose na mayroon akong on the spot tanungan with Oragon Vlogger, pero parang nabaliktad ata ako yata ngayon may interview. My God. So good luck sa akin mga kanabidabs, and sana supportahan ako. So good luck sa akin. So ito mga kalabilabs, medyo maulan dito ngayon, at papunta na tayo dun sa Rawis, no? Medyo baha dun so good luck hindi sana ako magsasapatos kasi nakakaya naman, hindi pa naman makakapagdinis ng kuko. So eto, waiting na ako ng jeep papuntang Rawis. So ito mga kalabidabs, no? Yun ang maha, my God. So ako, baka mabasa yung pako. Medyo baha dito mga kalabidabs. Ayan. So good luck, at malakas ang ulan. So I'm here na mga kalabidabs. Knock. Mga kalabidabs, nantay ko na lang si Press para mag-start ng aming interview. So ako yung nauna sa kanya, diba? Mr. Bugs ito, kaya mo na sino pag-angas na nga yun? Ako di puro bangs na. Puro bangs lang ako Gastos. Guys, what I mean, so Concept. concept tayo, siyempre, so para sa tenda. Dahil, so, where, proper na sila. Tawag ka lang tayo. May mga decor na sila ako nagpili. Pero, Tapos, sila na lang matip sa inyo. Tip na, volunteer na lang. Ganun ba sa burador ko? Nagtakap-takap kami. Hello mga pre, mga ladies, mga Oragon Vlogger. Magandang gabi po sa inyong lahat. Parang ganda ng simoy ng hangin ngayong gabi. Hello mga pre, mga ladies, nararamdaman ko na po. Ayan. Kasama, mayroon po tayong guest ngayong gabi. Siya po ay isa ring vlogger mula sa Bicolano Vloggers Association. Bali-imbitahan po natin siya kasi isa po siya sa pambato ng Metro Quezano, tama? Yeah. Metro Quezano. Siya po yung anong tawag dyan, sir? Visual Visual display. Visual display officer. Anong tawag dyan, sir? Visual. Ayan po, kasama natin ngayong gabi si Mr. Bone James D. Isa po yan sa admin ng Bicolano Vloggers Association.
namit ko rin po ito sa aming meet and greet doon sa Bakakay Albay. So, sir, pag-intro sa iyo yung sarili, sir. Ayan, ako tabi si Bon James D, ang vlogger na true lover. Ayan, maraming nabanggit po sa gabos. Ayan, sa mga nag-antabay po sa programa ko sa kung one and only handsome president ng vlogger. Ayan, maraming nabanggit po. Ayan, sa mga yaw po dyan, pwede po i-share ang sa mga live stream nyo na po. Yeah. Tama po yan, sir. Welcome sa OB News TV. Radio Internet Broadcasting. So, sana po yung mga nanonood sa atin ngayon, paki-share na lang po muna itong namin, kasi pag-usapan natin ngayong gabi, so about this coming Christmas. Kung kumusta ang Christmas na may pandemya, at kung ano magiging dekorasyon nyo, kung saan kayo bibili at anong mga kailangan nating bilhin sa ating ngayong darating na Pasko. So, kaya isabay lang po kayo abangan nyo po ito. Kung nakita nyo po kami dyan sa screen nyo, ayan po, kitang-kita ang kagandahan ng Pasko. Ang simoy ng hangin. Ganda po usap ng hangin. Alright, so nga naman po yung topic natin ngayong gabi. Bon James D. Aside from vlogging po, ngayon po ay inibita kita dahil nakita ko sa iyong post na about dahil marami ka pong mga bahay na dinidekorasyon na outside from your company, right? Aside from your job. Pero yung mo sir, yung idea mo ay napakaganda po. So sir, ngayon po, ang masasabi ko lang ang matanong ko lang po sir, bali, ano po ito sir na pag-dekorasyon mo ngayong Pasko po? Ito po ay related pa rin po ba sa trabaho mo o voluntary mo po itong tinatrabaho para sa kanila? O sila po, sino po mga tao itong mga nagpapadekora po sa bahay? Bali, nag-start ako niyan. Sa sa trabaho visual ako dumaan. So part kang pagiging visual ko ang pag-decorate din sa store. So ako din ang in-charge kang every may mga event or ibang mga activities and mga occasion, sarap po kita sa nag-visual o nagpapagayon kang store. So as I dumaan, nag-start ako bago ako naging visual artist kang Metro. Nag-start ako as flower arranger and team leader sa room department, which is yung business decor department. So, yun po sila, bali, kung nagpapadekor po sila, bali, ano po yung mga ginagamit pa po nila ay from Pacific Mugesa pa rin po ba o outside na po? May mga items na i-purchase nila doon sa store. Pero ang iba, nagbabakal na sila, may mga existing item na din naman sila. So, since ini naman, luwas naman siya kasi pag-decorate ko naman is after work. So, bakit na din naman siya, mas related na din sa trabaho. So, ito, garo parang extra, pa na din siya, parang sideline. Extra income. Extra income. Kalabidang, so thank you so much. Yan, katatapos lang na aming program dito sa OBN, ayan, with Oragon Vlogger. Yun yung mga hindi pa naka-subscribe sa ating president na si Oragon Vlogger. Ayan, tikitan na po natin, puntahan na ang kanyang bahay, kalimbangin ang kanyang kampana. Ayan, thank you so much sa pagsama sa amin ngayong gabi. At kita-kits tayo ulit sa aking next vlog. This is Bon James D, ang vlogger na true lover. Bye-bye! Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!